Isang linggo ang lumipas. Handa na nga ang kanilang grupo. Si Manoy Naldo noon, hinasa na ang iilang armas na ibinigay sa kanya ni Esther Casio bilang paghahanda sa kanilang magiging lakad. Bagaman 3 lang silang aalis sa kanilang lugar, hindi naman yun mahirap para kay Manoy Naldo sa kadahilan ng meron siyang tiwala sa kanyang mga kasama. Subok na niya ang kakayahan ni Marman, maging ang abilidad ni Ugdaw sa pakikipaglaban. Matapos naman ang kanilang paghahanda, doon na nila isinuot sa kanilang mga kabayo ang isang malaking telang itim na may pulang krus na nakaukit sa gitna nito. Simbolo yon ng pagiging isang kabalyero. Pagtungtong ng hapon noong mismong araw na yon, agad naman silang nagpaalam sa kanilang mga kasamang may iwan. Bit-bit ang mga nakakondisyon nilang mga kabayo, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungong bayugan. Dahil sa papasapit na noon ng gabi, minabuti nilang magdala ng tigi-isang sulo para naman kahit papaano magkaroon sila ng liwanag sa napakadilim na gubat na kanilang tinatahak. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakbay, dahan-dahan na nga nilang napapansin ang tuluyang paglubog ng araw. Nang mapagtanto naman ito ni Ugdaw, bahagya naman yung tumigil para maglagay ng isang maliit na binhi sa mga halamang malapit sa kanilang dinaraanan. Pagkaihip naman ito ng mga buhay na salita sa mga damong yon, laking gulat na lamang ni Manoy Naldo nang masipat niya ang mga alitaptap na unti-unting gumagabay sa lugar na kanilang tinatahak. Ayon sa kanya, na habang binabagtas nila noon ang daan, napakagandang tingnan ng mga ito. Malayo pa lamang kasi, kitang-kita na nila ang daan na kanilang tatahakin. Kinabukasan, pagkadapo nila sa isang baryong malapit na sa bayugan, doon na muna sila nagpahinga pansamantala para magmasid. Dahil sa meron naman sila roong kakilala, hindi na sila nagdalawang isip na doon ay manuluyan. Habang wala naman silang ginagawa sa lugar, panay naman ang kanilang pagtatanong sa lalaking kanilang tinuluyan upang magawa nilang malaman kung ano ang mga kasalukuyang nagaganap sa baryo. Nang marinig naman ito ang tanong ng kanilang grupo, agad naman itong inilahad sa kanila ang iilang tauhan ng mga mayayamang tao sa bayugan na nangunguha ng bata. Hindi naman nila yun mapigilan sa kadahilan ng wala silang sapat na lakas para kontrahin ang puwersa nito. Dagdag pa ng kakilala nilang yon na harap-harapan itong dinudukot ang mga bata sa kanilang lugar sa oras na hindi nakakabayad ng utang ang pamilya nito. Lahat din ng mga albularyong kumukontra sa ganoong gawain, agad na ipinapapatay ng mga nilalang na yon. Mariin ding inilahad ng lalaking yon na sa oras na makuha na ang bata sa kanilang baryo, hindi na yon makakabalik pa. Matapos naman itong marinig ng kanilang grupo, sila na mismo ang nagkumpirma na mga tagnatis ang nilalang na yon. Kahit saang aspeto man kasi nila noon isipin, yun lamang ang may kakayahan para makagawa ng ganoong bagay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman nila na ang 2 pamilya ng tagnatis na nambibiktima sa baryong yon ay merong nagsisilakihang negosyo sa bayan ng Bayugan. Ang isa nito hasyendero, habang ang isa naman nag-aalaga ng samut-saring mga hayop na ibinibenta nito sa ibang lugar. Hindi rin biro ang dami ng mga tagasunod ng mga nilalang na yon na purong mga nasa panig ng kaliwa. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nagsagawa ng hakbang sila Manoy Naldo para patayin ang mga galamay ng mga tagnatis na naghahari-harian sa baryo. Bagaman alam nilang matutunugan ng mga nilalang na yon ang kanilang gagawin, wala silang pakialam
Basta ang mahalaga para sa kanila, magkaroon yun ng takot at pangamba ukol sa mga kalaban nitong nagkakaroon na ng lakas para humarap sa kanila. 2 araw pa noon ang lumipas, bistado na nga nila ang kabuuan ng baryo. Upang madali naman nilang matunugan ng mga tagasunod ng mga tagnatis, pinili nilang magbantay sa pinakabukana nito. Ayon sa planong inilahad ni Ugdaw sa kanila, mas mainam kung haharangin na nila ang mga nilalang na yun sa bukana ng baryo para hindi na ito makapasok at makapaminsala pa. Dagdag pa nito na, hindi na nila kinakailangan pang magkubli sa kadahilanang wala naman yun sa paniniwala ng isang kabalyero. Mariinding inilahad nito sa kanila, iisang alituntunin lamang ang kanilang panghahawakan at yun ay makipaglaban ng harapan. Dahil sa sinabi nito, mas lalo namang lumakas ang loob ni Manoy Naldo. Sa pagsapit ng 3 araw ng kanilang pananatili sa lugar, dumating na nga ang hinihintay nilang mga tauhan ng mga tagnatis. Malayo pa man sa baryo, kitang-kita na nila itong mga naglalakad papalapit sa entradang daan. Nang medyo malapit na ang grupo ng mga nilalang sa kanilang kinaroroonan, bahagya naman yung natigilan matapos nitong masipat ang nagsisilakihang krus na nakalaylay sa katawan ng kanilang mga kabayo. Nang masipat naman nila Ugdaw ang ginawa ng mga ito, dali-dali naman nilang iniangat ang kanilang mga sandata sabay dahan-dahang lapit sa mga nilalang na yon. Sa puntong yon, wala na ngang nagawa ang mga alagad ng tagnatis kundi ang magsiangil sabay salubong sa kanila. Matapos naman yung masilayan nila Manoy Naldo, agad naman nilang pinatakbo ang mga sinasakyan nilang kabayo para salubungin ang mga ito. Pagbanggaan ng kanilang mga grupo, walang habas naman yung pinag-uundayan ng taga ni Manoy Naldo na siyang naging sanhi upang mabilis na mamatay ang iilan sa mga ito. Sinubukan pang makipaglaban sa kanila ng mga nilalang na yon, pero masyadong malalakas ang kanilang mga gamit na tinatangan. Sa hawak-hawak pa lamang na sibat ni Atardar ni Ugdaw, halos malusaw na ang mga nilalang na yon. Matapos naman ang unang salpukan ng kanilang pangkat, doon nila nasilayan ang 10 nilalang na naiwan sa lugar na kanilang pinaglabanan. Pagsilay naman nila sa kinaroroonan ng mga nilalang, bakas naman ang matinding galit nito buhat sa kanilang ginawa. Maya-maya pa, doon nila nasilayan ang isang matandang aswang na dahan-dahang nagpapalit anyo. Sa pagharap nito sa kinaroroonan ni Marman, seryoso naman yung nagwika sa kanila ng, "Kayo ba ang mga kabalyero? Marami na kaming nababalitaan tungkol sa inyo. Tunay nga ang istoryang ibinabahagi ng karamihan. Meron kayong pambihirang lakas na taglay." Nang marinig naman ni Marman ang sinabi nito, agad naman niya yung tinuro gamit ang kanyang sandata, sabay sagot dito ng, "Ikinagagalak namin ang papuri ninyo. Hayaan nyo, bilang gante sa mga magaganda niyong sinabi, magiging madali ang kamatayan ninyo." Matapos namang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, ngumisilang naman ito, sabay palit anyo. Sa pag-atungal ng nilalang na yon, naging hudyat naman ito sa grupo nila Manoy Naldo para sumugod. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalaban, halos malipol naman nila ang humigit sa 10 nilalang na nagtatangkang pumasok sa baryo. Yung matandang kausap ni Marman noon, nakaupo na lamang sa lupa, tulala habang nagmamasid sa kanilang tatlo. May malaking butas din yun sa ulo na sa bawat paghinga nito, bumubuluwak doon ang dugo. Hindi naglaon, bigla naman nilang kinaladkad ang mga nilalang na yon patungo sa talahiban.
Bago nila ito tuluyang iwan, nilapatan nila ng usal ang mga katawan nito nang sa gayoy mapigilan ang mabilis na pag-alingasaw ng kanilang mga katawan. Pagbalik nila sa bukana ng baryo, agad naman nilang inabisuhan ang lalaking kanilang tutuluyan na papasukin na nila ang bayan. Naniniwala kasi noon sila Manoy Naldo na kung magtatagal pa sila sa baryo, maaaring magbigay ng kautusan ng mga tagnatis sa mga nasasakupan nito na paslangin ng lahat ng taong naroon. Labis naman nilang iniiwasan ang mga pangyayaring yon, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili, dadalhin nila habang buhay ang konsensya buhat sa pagkawala ng mga ito. Nang makapagpaalam na ang kanilang grupo, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungong bayugan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang ginagawang pagmamasid nila Ugdaw sa paligid, gawa ng meron silang mga nararamdamang tagapagmasid ng mga tagnatis. Bagaman malayo yun sa kanila, nasisiguro nilang natutunugan sila ng mga ito dahil sa kahit saan mang sulok sila pumunta, patuloy pa rin sila nitong sinusundan. Pagkaraan pa ng kalahating oras nilang paglalakbay, narating na nga nila ang bukana ng bayugan. Malayo pa man sila sa sentro, bumungad na sa kanila ang hindi mabilang na mga taong abalang-abala sa kanilang mga pamumuhay. Dahil dito, nagdesisyon na sila Manoy Naldo na iwan sa isang tabi ang kanilang mga kabayo. Hindi kasi sila maaaring pumasok doon ng nakasakay sa mga ito, gawa ng sila ang magiging sentro ng atensyon ng mga taong naroon. Sa kanilang paglilibot sa lugar, wala silang ibang nakita kundi ang mga antigong bahay na tinitirhan ng mayayamang pamilya sa bayan. Hindi naman nila yun gaanong pinapansin sa kadahilan ng tanging tagnatis lamang ang kanilang pakay, kaya sila roon napadpad. Maya-maya pa, nang medyo makausad na sila sa sentro ng bayan ng Bayugan, doon nila nasilayan ang isang grupo ng mga kalalakihan na nakaupo sa gilid ng daan. Pagsilay naman ito sa kanila, ramdam na ramdam nila Manoy Naldo ang tangkang paninindak ng mga ito sa pamamagitan ng paggamit ng mga buhay na kataga. Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan naman sila roong lumapit para magtanong. Noong una, kalmado pa yung sumasagot sa mga tanong nila, pero habang tumatagal, tila bang napapansin na nila ang pagkairita ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, harapan namang tinanong ni Ugdaw ang mga nilalang na yon ukol sa kinaroroonan ng mga amo nito. Pagkarinig naman ng isang lalaki sa kanyang sinabi, bigla naman yung napaalma habang pagalit yung sumasagot sa kanila ng, "Bakit? Anong akala nyo? Tuta ba kami ng kung sino? Magdahan-dahan kayo sa mga sinasabi nyo, ha? Baka hindi kayo makalis ng buhay sa bayang ito." Nang marinig naman ni Ugdaw ang sinabi ng nilalang na yon, napangisi lang naman ito habang sumasagot doon ng, "Huwag ka nang magkaila. Alam namin kung ano kayo. Hindi nyo yan may tatago sa inyong mga mata. Kung ako sa inyo, sagutin nyo na lang ang mga itinatanong ko." Pagkarinig naman ng mga nilalang sa sinabi ni Ugdaw, agad naman sila nitong ginabayan patungo sa isang liblib na lugar na matatagpuan sa dulong bahagi ng bayan. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nasipat naman nila ang isang antigong bahay na nakatirik sa gilid ng isang sakahan. Pagsilay naman nila sa ilalim na parte ng tahanan, doon nila nakita ang napakalawak na kulungan ng mga hayop. Maya-maya pa, nang medyo malapit na sila sa entradang pinto nito, nasipat nila ang isang lalaking mabilis na naglalakad papalabas. Pagharap naman ito sa kanila, agad naman sila nitong inabisuhang pumasok sa loob na parabang meron yung masamang binabalak. Gayunpaman, pinili nila Marman na sundin ito
pagpapakita na hindi sila natatakot sa mga nilalang na yon. Habang naglalakad sila papasok, pasimple namang dumikit sa kanila ang lalaking kanilang nakita habang mahinahon yung nagwiwika sa kanila ng, "Mga kagalang-galang na kabalyero, wala ho ritong taong hinahanap ninyo. Kami ay hamak lamang na utusan dito at pawang mga sumusunod lamang ng mga inihahabilin sa amin. Wala rin kaming ginigipit o pinapatay ng mga tao." Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang sinabi nito, minabuti naman nilang ipagpatuloy ang kanilang pagmamasid sa buong paligid. Maya-maya pa, nang marating na nila noon ang sala, pumungad sa kanila ang isang mahabang mesa kung saan sa pinakadulo nito, merong matandang nakaupo. Pagsilay naman ni Ugdaw sa nilalang na yon, agad naman niya yung tinanong, ngunit nakapagtatakang hindi yun sumasagot. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, doon nila nakita ang mga karneng inihanda nito sa hapag ng mesa. Bagaman alam nilang may haluyo ng karne ng tao, hindi naman nila ito gaanong pinansin, lalo pat ang tanging pakay lamang nila ay ang tagnatis na naninirahan sa lugar. Sa halos ilang minuto nila roong pag-uusap, panay naman ang pagtanggi ng mga nilalang ukol sa eksaktong kinaroroonan ng kanilang amo. Dagdag pa ng mga ito na ilang buwan na yung hindi umuuwi sa lugar na yon, kung kaya't wala na silang ideya kung saan ito naroroon. Dagdag pa ng nilalang nakausap nila, hindi gaanong nagtatagal sa iisang lugar ang mga tagnatis na kanilang pinagsisilbihan. Bukod kasi sa mga pagpapatawag ng mga kauri nito, marami rin yung pinupuntahang negosyo at mga tauhan sa iba't ibang baryo. Dahil sa sinabi nito, dahan-dahan namang tumayo sila Manoy Naldo habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, mabilis namang dinukot ni Marman ang kanyang patalim, sabay unday ng saksak sa nilalang na kanyang kaharap. Nang akmang sisigaw pa ito, agad naman niyang binusala ng buto ng karne ang bunganga nito na siyang naging sanhi upang hindi na yon makahingi pa ng tulong sa kanilang mga kauri. Pagbagsak ng ulo nito sa mesa, dali-dali naman nila yung kinaladkad patungo sa matandang nakaupo sa dulong bahagi nito. Sa pagdating nila sa lugar na yon, doon nila nasilayan ang isang matandang babaeng hubot-hubad, may nakataling rosaryo sa mga palad habang tulala yung nag-uusal ng mga dasal na merong kaugnayan sa pananampalataya sa Panginoon. Pagsilay naman nila sa dibdib nito, doon nila nasilayan ang simbolo ng demonyo na siya namang nagbigay ng matinding galit sa kanila. Kahit hindi nila kilala noon ang matanda, nasisiguro nila na isa yung albularyo na kasalukuyang pinaparusahan ng mga tagnatis. Walang sabi-sabi, agad naman nilang kinontra ang mga usal na nagpapahirap sa katawan nito na siyang naging sanhi upang maibalik nila ang wisyo ng matandang yon. Pagsilay naman ng matanda sa kanilang grupo, napaiyak lang naman yon habang dahan-dahang tumatayo. Pagyakap nito kay Ugdaw, paulit-ulit nitong inilahad sa kanila ang tungkol sa mga pahirap nitong dinanas noong kasalukuyan pa siyang alipin ng mga nilalang. Ayon pa sa matanda, na dahil sa kanyang kaalaman laban sa mga tagnatis, kung kaya't pinagtulungan siya ng mga ito para dakpin. Nang marinig naman nila Manoy Naldo ang sinabi ng matanda, nagdesisyon silang isama na ito. Sa isip-isip nila, makakatulong ang matandang yun sa kanilang misyon upang magawa nilang matukoy ang mismong pinagpupugaran ng mga nilalang na kanilang hinahanap. Sa loob kasi ng ilang dekadang paghahanap nila sa mga ito, hindi nila maipagkakaila na masyado yung madudulas mula sa mga kamay nila. Aminado rin noon sila Ugdaw, wala pa silang napapatay na tagnatis sa buong buhay nilang pagiging isang kabalyero. Kahit aminado naman silang malakas sila kumpara sa mga ito, merong kakayahan ng mga nilalang na yon
para takasan ang mga pangyayaring maaaring maging daan para makasalubong nito ng landas ang pangkat ni Esther Casio. Sa paglabas nila sa tahanang yon, doon sila sinalubong ng halos hindi mabilang ng mga tauhan ng Tagnatis. Pagsilay sa kanila nitong bitbit ang matandang nakakulong sa loob, agad naman itong iniwan ang kanilang ginagawa habang umaangil. Dahil sa pangyayari, agad namang tinawag ni Ugdaw si Manoy Naldo para maging katulong sa pakikipaglaban. Si Marman naman noon, umupo na lamang sa isang tabi, karga-karga ang matanda. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsipat naman ni Ugdaw na papasugod na ang mga nilalang na yon, agad naman niyang inihanda ang kanyang sibat. Matapos niya yung gawin, bahagya naman siyang tumitig sa kinaroroonan ni Manoy Naldo, sabay wika rito ng, Ngayon, Naldo, mararanasan mo na ang totoong laban kasama kaming mga kabalyero. Humanda ka, sapagkat ito pa lamang ang umpisa ng lahat. Pagkasambit ni Ugdaw sa mga salitang yon, mabilis naman yung sumugod patungo sa kinaroroonan ng mga nilalang. Ayon sa kanila, na sa mismong oras na yon, hindi lang mga aswang ang kanilang kalaban, bagkus ay meron din doong iba't ibang nilalang na nabibilang sa ibang lahi at uri. Dagdag pa ni Manoy Naldo noon na sa kanilang pakikipaglaban, meron siyang napansing mga manlalason at mambabarang na nasa ilalim rin ng pamamahala ng mga Tagnatis. Para sa kanila, nakakagulat ang ganoong pangitain, lalo pat ang buong akala nila, purong mga aswang lamang ang kayang kontrolin ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, pansin na ni Manoy Naldo na walang panama sa kanila ang mga nilalang na yon. Hindi naglaon nang mapagtanto naman ng mga ito na unti-unti nang nalalagas ang kanilang puwersa. Wala naman yung nagawa kundi ang kumaripas ng takbo papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman silang bumalik sa kinaroroonan ni Marman para pag-usapan ang tungkol sa kanilang mga susunod na hakbang. Pagkarinig naman ito sa kanilang sinabi, agad naman yung tumayo habang nagwiwika sa kanila ng, Sa ngayon, mas mainam na bumalik na muna tayo sa baryo. Hindi natin kinakailangan magmadali. Nakuha na natin ang ating pakay sa lugar na ito. Matapos naman yung marinig nila Manoy Naldo, dali-dali naman nilang hinanap ang kanilang mga kabayo. Bago pa man sumapit ang gabi noong mismong araw na yon, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungo sa baryong kanilang tinutuluyan. Nang marating na nila ang lugar, agad naman nilang binigyan ng paunang lunas ang matandang kanilang isinalba. Hinayaan din nila yung magpahinga ng ilang araw bago nila yung kausapin ukol sa mga nalalaman nito sa mga Tagnatis. 4 na araw pa noon ang lumipas, meron na ngang lakas ang matanda kahit papaano. Dahil sa kaalaman nila pagdating sa panggagamot, hindi naman naging mahirap para sa kanila na pabalikin ang lakas nito. Kinahapunan, habang nagpapahinga sila Manoy Naldo sa labas ng kubo, nasipat naman nila ang matanda na dahan-dahang naglalakad patungo sa kanilang kinaroroonan. Pag-upo nito sa tabi niya, ngumiti lang naman ito habang unti-unting inilalahad sa kanila ang tungkol sa naging buhay nito bago yun mapadpad sa kamay ng mga nilalang na yon. Ayon sa matanda, nakatira siya sa sentro ng bayan, namumuhay bilang pangkaraniwang manggagamot. Dahil sa baba ng kanyang kaalaman pagdating sa mga lihim na karunungan, walang gaanong nagkakainteres sa kanya na mga nilalang. Kapag malalalim din na uri ng karamdaman ang nagpapakonsulta sa kanya, pilit niya yung tinatanggihan sa kadahilanang aminado naman siya na wala siya roong magagawa. Dagdag pa nito na akala niya habang buhay nang magiging ganon ang kanyang estado, pero dumating ang isang araw kung saan nakakilala siya ng isang Tagnatis sa kanilang lugar.
Napakabait nito at kagaya ng iilang manggagamot, galit din yon sa mga kauri nito. Sa halos ilang taon nitong pamamalagi sa kanyang poder, natutunan ng matanda na malaman ang tungkol sa kahinaan ng mga kauri nito. Mariin din itong inilahad sa kanila na sa abandonadong bahay ng Tagnatis na yon, matatagpuan ang isang krus na may kakayahang makabasag ng abilidad ng mga nilalang na yon na burahin ang kanilang presensya sa lahat ng dakong kinaroroonan nila. Okay, hindi ko inaasahan to Hindi ko inaasahan na magpapakitang gilas yung dalawang kasama ni Manoy Naldo. Sobrang galing nung dalawang yun. Isipin niyo, di ba? Parang may tangang si Batbani at Ardar. Siguro nasa physical na anyo yun kasi wala namang binanggit kung spiritual o physical Pero malakas ang kutob ko na nasa physical na anyo yun tapos nilalapatan niya pa ng kakaibang dasal. Siguro sobrang lalim na aral na yun, di ba? Tapos yung isang kasama naman, si Ugdaw ba yun? Ang galing din. Na-imagine ko sa kanya para siyang hindi naman ganun katandaan. Tapos ang angas ng dating, tansyado niya lahat ng bagay. Basta ang galing. Ibang klase yun. Sunod na kagad natin yung episode 5 para hindi na tayo mag-isip kung ano pa yung mga mangyayari. Kasi ako, na-excite ako kung anong ambag nito Yung matandang niligtas nila. Kaya pahintayin na lang ako. Salamat.